today, ang gagawin natin is yung mabilisang makeup. So, tipid makeup. So, umpisahan na natin. So, bago kayo maglagay ng makeup, syempre gagamit muna kayo ng moisturizer. Yung ginagamit ko moisturizer, yung Celeteque. So, ito siya. Ayaw niya mag-focus. So, Celeteque, sun care. So, meron siyang SPF 15. So, yun. Importante na maglagay ng facial moisturizer bago maglagay ng makeup. Lalo na sa panahon ngayon sobrang init. So, paglabas mo, prone ka sa sikat ng araw. So, yun. Dito. Tapos medyo i-press nyo ng konti. Huwag naman super press. Press mo lang. Yan. Tapos medyo i-lift mo yung dito. Sa my face. Ayan. iPad ko. Pero bago ako naglagay ng moisturizer, syempre, naglinis muna ako ng mukha ko. Saka nagsabon muna ako. So, ang ginagamit kong facial cleanser is yung Cetaphil na bar. So, yun. Hindi ako masyado Then, so yung ginagamit kong ginagamit kong so yung ginagamit kong foundation is yung Fit Me na matte Poreless in the shade of Natural Beige 220. Ayan, mag-focus. So, yun. So, ilagay lang tayo ng konti. Ginagamit ko yung parang paddle brush. So, tagay tayo. Ito, dito, dito. Hindi rin ako masyadong everyday gumagamit ng foundation. Yung tama lang. Minsan ang ginagamit ko yung yung Maybelline Clear Smooth All-in-One. In the shade of 03 Natural. So, yan. Pag nagmamadali ako, madalas yan ang ginagamit ko. Yan. Huwag kalimutan yung sa leeg para pantay. Kasi iba naglalagay ng foundation, nandito lang eh. So, hindi na ka-shade ng mukha mo yung nasa leeg mo. So, dapat kaleeg. So, blend mo lang. Ganito. Ayan. So, okay na. Tapos, set lang natin ng konti. Yung
ginagamit kong powder is yung Johnson lang. So, tipid diba? Johnson lang. So, lagay natin siya. Bake lang natin. Ito. Diyan. Ito. Bake. Hindi rin ako masyadong gumagamit ng concealer. Kasi outdoor nga ako. So, ayoko gumamit ng concealer. Lalo na pag nagmamadali. So, simple makeup lang gagawin natin. And then, yung kilay. Sa kilay kasi, kung mapapansin nyo, medyo dark na yung kilay ko. So, bini-fill in ko na lang yan. Hindi ko na kailangang, and then may shape na rin siya. So, hindi ko na kailangang super kilayan. Or, yun. Fill in lang natin. Gamit ko nga pala yung yung Everbilena. Ito, Everbilena. So, in the shade of brown. And brown. So, ilay na tayo. Yan. Yan, tapos na. So, dali lang kilayan yung, hindi lang lagyan ng pencil yung kilay ko. Kasi since may shape na nga siya, tapos medyo dark na. And then next, yung sa blush on, ang ginagamit ko is yung Nichido True Colors Collection Powder Blush. So, yan. Mura lang to. Nasa 88 pesos lang. So, yan. Ayan yung mag-focus. Ayan. Passionate Red. Pero yung ginagamit ko, naubos na eh. Ito talaga yung paborito ko. Yung Sunkiss. Yan. Kaso, out of stock na siya. So, ito na lang muna yung gamitan natin. Tapos, hindi ako gumagamit ng brush pagdating sa blush on. Ang ginagamit ko is yung loose powder puff. Ganyan. So, ayoko kasi masyadong binabrush yung sa face ko. So, dab lang natin. Ayan. Ganyan-ganyan lang. Datam ko lang. Yan, para lang magkaroon ng konting glow yung face mo. Ayoko kasi ng sobrang pula nung sa cheeks. Yan, konti lang, ganyan lang, diba? Then yung ginagamit ko nga palang mascara,
Then, mascara na tayo. So, hindi rin ako ma-eyeshadow kapag may pupuntahan lang naman ako dyan sa malapit. And, di rin ako naglalagay ng liquid eyeliner kung, yun nga, malapit lang naman yung pupuntahan ko. So, simpleng makeup lang talaga. As in, yung mga basic na nilalagay lang sa face, yung gagawin natin. So, ito, gamit kong mascara is yung Maybelline Hypercurl Volume Express. So, ito matagal ko na itong ginagamit. Parang, alam ko marami rin sa inyo ito yung paboritong gamitin eh. Ayan siya. So, ito 199 pesos lang. So, hindi rin ako madalas maglagay ng curl kasi yung pilik mata ko, medyo ano na rin siya, may volume na rin. So, hindi ko na kailangan i-curl. So, yan. Ilan tayo. Nakakaganda rin kasi maglagay ng mascara. Ayan. Tignan mo yung difference sa right ko versus sa left. Diba? No need na akong maglagay ng, no need na akong mag-curl. And then, yung ilalim. Tadaan! So, yun. So, okay na ba? Di ba mas nagkaroon ng buhay yung mata mo? Yung eyes. Yan. Next, syempre yung last, yung ginagamit ko sa lips is Maybelline Superstay Matte Ink. In the shade of Lover, number 15. So, ayan. Ayaw niya ma-zoom. So, number 15, Lover. Hindi rin ako mahilig sa mga lipstick na medyo sobrang red, ma-orange. As much as possible, yung ka-color lang ng lips natin, yung mga light lang, ganun. Lalo pa kung diyan ka lang sa malapit pupunta. Or sa work. So, hindi ako talaga super ma-lipstick. Gusto ko light lang. So, ito. Ito talaga matagal ko na rin ginagamit to. Siya. Diba? So, ito yung simple, mabilis, at alam kong madali lang gawin. So, yun lang. So, yan lang yung mga, so, yung mga ginamit ko, ulitin ko lang ulit. So, yung ginamit kong moisturizer is itong Celeteque, may SPF 15, and then yung ginamit kong foundation is yung Maybelline Fit Me Matte Poreless na 220 Natural Beige. And then ginamit kong final powder is yung Johnson lang. So yan, Johnson Baby Powder. Then ginamit kong sa kilay
is yung Maybelline, the shade of, Ever Belena na brown. And then, sa mascara is yung Hypercurl ng Maybelline. Then, sa blush on, yung Nichido Passionate Red. And that's for it for now. So, yun lang. And sana meron kayo natutunan kahit konti. Ito is simple, pero glowy makeup naman siya. So, kung hindi pa kayo naka-subscribe, please subscribe and then like and share. Thank you!